Dito na tayo sa pagbablog. Ulit. But ito yung nabili ko. I-unbox natin. Unboxing Hyperdrive for Duo MacBook Pro Air. Okay. Buksan na natin. Wala na. Okay, wala na. Ay, bakit natanggal? Oh, magnet pa siya, oh. Magnet siya. So, para saan to? And then ano to? Ba't hindi ko matanggal? Yun. Alright, so USB Type-C. Para saan to? Oh, nagkakwenta-kwentang ganda naman. Oh well. Mga to eh. Maya na yan. Okay. So ito lang. So ito lang guys, nabili ko ngayon. Ay, wala talaga. Wala. Yeah. Alright, at eto na. First time kong bumili ng ganito. First Apple laptop ko. Ito. Meron siyang 16-inch siya na MacBook Pro. And naka-Intel i9 core siya. And 16 gig memory, and AMD Pro 5500M and 1 terabyte SSD. Hindi ako techie, basta binili ko na lang eh. Pero nagtanong muna ako sa tropa ko. Alright, i-unbox na natin to. Ba't ganun? Ayun, tuloy-tuloy. Ay, hindi. Hindi pala. Pinangasal lang. Alright. Holy shoots. Parang ano eh, hindi nakakapaniwala tong binili ko eh. Gusto ko na lang titigan, pero i-unbox pa rin natin lahat. At ito ano to? Guide, sticker, lahat ng pagod, lahat ng mga nagpatato sa akin, shout out. Sabi muna natin. At ito, let me see. Ganito pala mo yun ng Apple. Okay, so USB Type-C,
ilan yung ano niya. 96 watts. First time ko mag-unbox eh. Pake. Alright. So, Asalaman on the way. Sabi yan BNK. Sipagan mo ng araw-araw. Makakamit mo ba ng araw? Hustle every day, never to complain. Ginagawa na lang kasi may... alright. Alisin na natin yung plastic niya. Ewan ko ba kung plastic to or parang papel. Parang papel siya. Kung ano. Wow. Wow. Tapos lalagyan ko ng sticker. Lahat sa likod niya. My goodness. Wow. Hindi pala to yung front. Ito pala yung front niya. Bubuksan na natin. Alright. Wow. So yan. Kita nyo. Ba't ganito ang niya? Parang palengke. So, set up. To use English as the main language, press the return key. Siyempre English. English tayo eh. What you talking about? Hindi pa rin ako makapaniwala na nag-spend ako ng ganitong price niya. Ito talaga yung ano ko eh. Trip na trip kong laptop ngayon eh. Ang laki pa. Tapos na tayo sa pag-unbox. Walang kwenta eh, no? Vlog-vlogan na. At dito na nagtatapos ang vlog natin. Unbox na walang kakwenta-kwenta. Please like, share, and subscribe. Bye guys.